So, mga kabalen, no? Lahat ng natikman namin mga putahe na sinerve sa amin dito, talagang wala kang maitatapon. Napakasarap. From the crispy pata, sa sisig, sa inasal, sa pork barbecue, ito sa lapas batchoy, at syempre lalo na yung balbakwa. Ayan. I don't think there's any restaurant that serves balbakwa yet, as of now. Dito lang yan. This one. Yeah, dito lang. Oo. So kung nag-crave kayo, mga Cebuano, mga Bisaya, gusto niyo ng balbakwa, dito lang yan. So dito kayo pumunta. Yan. Okay. So for me, if I will be rating this restaurant with all its food and the place, I would rate it as an 8 out of 10 for me. Wow. Talagang the best ang food kasi talagang restaurant ito eh. Ang magdadala talaga ay pagkain. First off, ikaw naman, anong rating mo dito sa Speechless. Speechless ako eh. Pero kung bibigyan mo ng 1 to 10, ano bang para sa'yo? Kung 1 to 10, masabi ko 10 kasi una, generous. Hindi, alam niyo kung bakit? First time ko na makatikim ng balbakwa. Ayun. Eh, hindi mo pa natikman si Iloilos, Lapas, Patchoy. Ayun na nga eh. Pero hindi ko pa man natitikman, sa itsura pa lang. Ay, talaga naman panalo na. Kaya, Sir Benji naman, bilang veterano sa panlasang pagkaing Bisaya, at nakatikim ka ng same putahe dito, paano mo siya i-rate ngayon? Kasi alam mo yung authentic na lasa eh. Nakuha ba ng restaurant na to ang authentic na lasa? Yan. Rating from 1 to 10, 9. Bakit 9? Uy, 9. Kayo na magpuno sa 1 dahil gusto ko puntahan nyo. Ayun! Basta importante, bilang isang veteranong kumakain ng pagkain Bisaya, 9 ang binigay niya. Yan. 9 dahil gusto ko kayong pumunta rito para mabuo natin yung rating na 10. What's up mga kabalen? So another day, another vlog na naman para sa atin. At syempre, hindi natin nakakalimutan to thank God for giving us another opportunity para makapag-vlog sa araw na ito. At ngayon mga kabalen, chibugan na naman tayo. Nandito tayo ngayon sa Chicken House and Catering. Matatagpuan yan dito sa White Avenue dito sa Edmonton, Canada. Ayan, excited ako dahil mapapakita ko sa inyo kung ano ba yung mga sinaserve nila sa loob. At balita ko merong chicken inasal dito na may only rice. Ayan, kaya talaga nga kung ano yung mga namimiss nyo sa Pilipinas, eh meron din dito niyan sa Canada. Kailangan nyo lang malaman kung saan makikita. Kaya samahan nyo ako at itutur ko kayo sa loob ng The Chicken House. Let's go mga kabalen! Woo! Alright, so ayan, nandito na tayo sa loob ng Chicken House. At nakita nyo naman, no, very aesthetic ang lugar. Napaka-cozy at napakaganda ng ambience. So, ito yung mga kanilang mga menu na sinaserve dito. May mga adobo, may mga pork sisig, pork barbecue, mga burgers. At alam ko meron silang yung chicken inasal na only rice. Kaya talaga namang mapapasabak tayo dito mamaya. So let's go at tayo nang mag-mukbang. Yehey! So ayan mga kabalen, no? So grabe itong episode na to kasi may mga makakasama tayo mga bigating Filipino vlogger or influencer dito sa Canada. Kaya ito, papakita ko sa inyo pupuntahan natin sila. Siyempre unahin na natin si Sir Benji Lindo. Wow! Ayan. Ayan. Thank you, kabalen. Yan, ayos lang naman tayo. Si Sir Benji ang pinakamalupit na influencer dito sa Canada, lalo na dito sa Edmonton. Kaya kung may mga kailangan kayo, problema kayo,
Wag lang daw pera, sir. No? Yan. Kahit problema sa utang, sagot natin. Problema sa utang, ayan, oh, ayan. Si Sir Benji Lindo. Follow niyo siya sa kanyang social media. Ano po Benji Lindo Live. Oh, ayan. Benji Lindo Live. Ayan. Okay. Thank you, Kabalen. So mamaya, ano pong gagawin natin dito? Magmumukbang tayo dito sa loob lamang ng Chicken House. Abangan niyo mga ating mga imumukbang dahil ito para sa inyo. Busog na naman tayo nito. Yan, syempre, pagdating sa mga Filipino food, one of the best na dapat natin puntahan, syempre yung Chicken House. Dahil ito yung mga grilled, saka sa mga sa Kabisayaan, nandiyan po yung balbakwa. Abangan niyo po mamaya. Ayan, okay. Excited ako. Ayan, let's go. So, ayan. So, nakita niyo niya si Sir Benji Lindo, no? So, syempre ngayon, isa pang sikat na vlogger ang ating mga kasama. At ito, talagang lagi nyo na nakikita to. Syempre, walang iba. Kundi, grabe naman. Bakit wala ang kasama ni Kabalen? Ayan, si Sok de Mesa. Ayan, syempre. Siyempre, pagkasama ko to, alam nyo na kung saan kami pupunta. Mga Filipino businesses dito sa Edmonton. Yan. Kasi naman, alam nyo naman, di ba tayo, food promotional tayo. Siya naman, tunay na buhay ng mga business owner. Kaya talagang buhay tandem. Canada. Yes! Ayan. So, magandang episode na naman to. Abangan ninyo. Okay. Alright. Paano? Kakain na ba tayo? Let's go! Sige, let's go! Hi, I'm Beryl. Kakatingin ko lang ng chicken at feels like home. Parang pag na-homesick kayo, pumunta kayo dito. Sinote mo lang sa comment section yan. Hi, my name is Marian Bohol. Una po sa lahat, ipapasalamat po kami kay Kuya Eric and Ate Emily sa pag-invite sa amin dito sa Chicken House. Napakasarap po ng pagkain. Una-una sa lahat, yung chicken inasal, napakasarap po ng lasa. And balbakwa, it's my first time to try balbakwa, kaya pasado sa lasa din. Ang sarap din. 2 thumbs pa para sa yung lampas batchoy, ang sarap din. Chicken pork barbecue and yung crispy pata, the best. Lahat. Yan. nga po, ma'am. Ay, ito yung plato ko eh. Dalawang plato niya. Dalawang plato. Saka dalawang bowl. Round 1, round 2. Grabe naman yan. Magandang gabi sa inyo. Ako po si Mo Villacura ng Alberta Filipino Journal, Pinoy Edmonton News at ng Philippine Media Association of Alberta. Hindi ko po first time kumain dito. Si Romel Duco, lagi kong kasama pag batchoy tsaka balbakwa. So para yung mga style na kainan sa Pilipinas na na-experience namin, napapasalamat kami sa Chicken House dito sa White Up kasi nga andito yung mga hinahanap namin mga ulam at pagkain. So far, satisfied naman po kami. Kung i-rate mo from 1 to 10, we can always rate it around 8 or 9. Kaya yung mga gustong mag-try ng mga barbecue, balbakwa o anong Pilipinong pagkain, dito lang po kayo pumunta sa Chicken House on White Avenue. Okay, so ayan mga kabalan, no? So start na tayo ng kainan at ito makakasama natin si Sir Benji at si Sok de Mesa. Ayan. At kita nyo naman, napakaraming sinerve na pagkain sa amin. Iba-iba. Tingnan nyo man itong plato ko, punong-puno. Tinasal at pork barbecue. Ayan. So syempre, hindi magiging food vlog ito kung hindi tayo mag-taste test, di ba? At hindi natin i-describe kung ano ba yung lasa ng pagkain. Yan. So, ano ba ang kinakain nyo? Nako, ito, Kabalen, ito yung paborito ng mga taga Visayas, Mindanao. Pag sinabi mong balbakwa, walang uwi yan. Walang uwi pag may balbakwa. Partner sa inuman, Jay. Ay, pang ano ba yan? Yan. Pang pulutan ba yan? Dahil ang mga Bisaya, sanay dito, pagka nalasing na, hanapin kung saan yung pwesto ng balbakwahan. Ayun. Dahil sa Cebu na lang, for example, walang nakainom na hindi pupunta sa balbakwahan eh. Balbakwa. Yan, balbakwa. Yan. So ano to, pagkatapos mong uminom, yan ang masarap o yung pang-hangover na? Hindi, ano to? Ang maganda sa balbakwa, from the very start ng kainan, balbakwa. Kalagitnaan, balbakwa. Kasi ito, sa amin, pampahulas to eh. Okay. Yeah, pampahulas sa Bisaya to. Pag talaga tuluyan ng nalasing,
Balbacoa pa rin. Ganun yan. Ayun. Ay, ikaw naman, sir. So, ano yung kinakain? Parehas din eh, balbacoa. Parang may kanta yata dyan eh. Kuya Oh, sige, sa mga ano? Balbacoa in the moon. So, sa mga hindi sanay kumain ng balbacoa, kasi kayo po, talaga sanay yun. Yeah. Paano mo describe ang lasa at ang texture ng balbacoa? Una, Hindi po si Sir Sok. Sir. Kasi tapos first time po niya yung matitikman. Oh, first kasi time po kayo ko. sanay na sandin. Yung pala. Sige, tikman natin. Para may honest review ba? Para may honest review. Malaman natin. Ano ba Sige. talaga? Ano lasa? Tignan natin, Matamis ha? ba? Maalat Ito ba? na. Excuse yun, sa bowl. Oh. Masarap siya. Parang, alam mo, meron siyang distinct flavor Okay. na hindi ko pa natitikman sa ibang klaseng mga soup. Yo, kaya nga ikaw ang tinanong ko eh. Kasi first time mong natikman yan eh. Ayun. Ano ang lasa niya? Matamis? Maasim? Tama lang ang lasa. Apaka-general mo na. Okay po, sir. Ano It's a po? mixed emotion. Oo. Parang ganun. Okay. Speechless. Speechless. Pero kayo, sir, bilang veterano na sa pagkain ng balbacoa, ano ba yung authenticity? Ano ba yung talagang totoong lasa niya dito sa naka-serve sa atin ngayon? Yan ba yung original na lasa niya? Yan ba yung Actually, ito yung mga sinasabing bisdak, isayang dako na lasa. Actually, ang balbacoa is like parang ano lang sa atin yan, yung nilagang baka. Ito kasi sa amin, nilalagyan lang ito ng gay, ng atsuete. Para mas gusto ng tao yung, kasi pag sinabi pagdating sa food kasi, ang atsuete, lagi nagpapasarap ng itsura. Yan. Parang magmukha siyang enticing. Yes, kaya katakam. Yan. Tsaka lagi dito, hindi pwede mawala yung balat ng baka. Yung pala yun. So, pero yung pinaka-base niya, parang nilaga. Parang nilaga lang actually talaga to. Okay, nice. Kaya pala tama lang yung sabi ko. Lasa. So ngayon naman po, Sir Benji, anong masasabi niyo sa kanilang, yung kanilang specialty na ano? Manginasal. Naku, ito, kasama rin ito sa mga manginginom. Oo, ano yan? Yung Ito yung Iloilo's Lapas Batchoy. Lapas Batcho. Ito naman yung pinagmamalaki ng Iloilo, Bacolod, basta lahat ng Ilonggo. Pag sinabi, Kita-kita ko yung lutang ng chicharon, no? yan, meron niyang chicharon, may egg, meron niyang atay ng baboy. Yan. So ito naman yung pagdating sa mga Ilonggo. Nice. Talagang maraming variety of food ang ma-order mo dito sa chicken house. Yan. Kaya hindi ka uuwing gutom. Mga kabalen, no? Oh. Flavorful in the outside, ayan, no? Tapos juicy in the inside. Yun, no? Inasalo. Yun, no? Wow. Siyempre, tikman natin. Ay, wala pa. Tinanong ko kasi nabingga eh. Yun ang makinasal. Mapapa one rice pa nga. Yan ang talagang masasabi. Mapapa-unli rice ka talaga. Mapapa-unli rice ka talaga. Sabi nga niya, bawal ang umayaw. Walang uuwi ng gutom. Yeah. Dahil uwi kang nakangiti. Ano pa ba ang tinikman natin? Uy, kasipata. Ay, pakita mo kaya kung gano'ng kalaki yan. Grabe. Oh, mga kabalen, no? Oh my God. Wow. Wow. Ito ang isang order ng crispy pata nila. $23 yan na yan. Magkano po? 23. $23 ang order at grabe. Sobrang laki na, oh. $20? Kalahati lang ng 46? Oh my God. Grabe. Tikman natin yung crispy pata nila. Paano ba to? Kakamayin ko na? Ito. Okay. Ang masarap dyan na kabalin yung litid eh. Silipin No? niya, no? Oo. Ayun. Ayun, no? Yun. Oh, sausaw natin sa suka. Yan. Ang lutong. Oh.
Kung naririnig nyo lang. Malayo lang, malayo. Malayo. Oo, malayo. Pero grabe, ang lutong ng balat, tapos malambot yung loob. Juicy. And hindi matabang ha, may lasa sa loob ha. Kahit hindi ka na magsawsawan. Oo. Ano to? Ano? Sinison nyo muna. Naglagay muna kayo ng seasoning sa bago nyo pinirito. Ay, si Chef! Ayun si Chef! Chef! Nilagyan mo muna ng seasoning ito bago mo pinirito. Ayun! Kaya pala may lasa na agad. Secret. Ayun! Kasi madalas sa crispy pata, no? Kaya siya masarap kasi magdadala yung sausawan. Yeah. Pero ito kasi, ito pa lang may lasa na. Galing. Sarap. Hindi ko natuloy nauunahin ko Brother Sok eh. Ay, di. Ay, ikaw naman. Wala naman yan. Wala pa eh. Bumubelo ka Oo, pa eh. bumubelo pa. Masyadong seryoso sa sarap eh. Seryoso. Oo. Tinitingnan ko kung alin dito kasi sa dami ng pagkain dito, hindi mo alam kung ano yung umpisa. Parang gusto mo na lang atang dumigay na lamang. Yun nga. Dumigay ka lamang. Grabe. So, mga kabalen, no? Lahat ng natikman namin mga putahe na sinerve sa amin dito, talagang wala kang maitatapon. Napakasarap. From the crispy pata, sa sisig, sa inasal, sa pork barbecue, ito sa lapas bachoy, at syempre lalo na yung balbakwa. Ayan. I don't think there's any restaurant that serves balbakwa yet, as of now. Dito lang yan. For this one. Yeah, dito lang. Oo. So kung nag-crave kayo, mga Cebuano, mga Bisaya, gusto niyo ng balbakwa, dito lang yan. So dito kayo pumunta. Yan. Okay. So for me, if I would be rating this restaurant with all its food and the place, I would rate it as an 8 out of 10 for me. Wow. Talagang the best ang food kasi talagang restaurant ito eh. Ang magdadala talaga ay pagkain. Tapos bonus yung ganda ng lugar. Yeah. And yung mga staff, ang mabait ng mga staff nila. Magsimula sa chef, sa server, and yung kanilang mga Yung magandang asawa ng chef. Yes, yung magandang asawa ng chef. Yun ang magdadala talaga dyan. Yan. So, Sir Sok, ikaw naman, anong rating mo dito sa... Speechless. Speechless ako eh. Pero kung bibigyan mo ng 1 to 10, ano bang para sa'yo? Kung 1 to 10, masabi ko 10 kasi Uy! una, Generous! hindi, alam niyo kung bakit? First time ko na makatikim ng Balbakwa. balbakwa. Ayun. Eh, hindi mo pa natikman si Iloilos, Lapas, Pachoy. Ayun na nga eh. Pero hindi ko pa man natitikman, sa itsura pa lang. Ay, Wala na. Talaga naman panalo na. sasabihin mo yan lagi, Sok, babalik ka rin. Yun. Kaya tagal mo na. Yun na ano. Ulitin ka natin yan. Babalik ka rin. Ay, taga. Ayan, Sir Benji naman, bilang veterano sa panlasang pagkaing Bisaya, at nakatikim ka ng same putahe dito, paano mo siya i-rate ngayon? Kasi alam mo yung authentic na lasa eh. Nakuha ba ng restaurant na to ang authentic na lasa? Yan. Rating from 1 to 10, 9. Bakit 9? Uy, 9! Kayo na magpuno sa 1 dahil gusto ko puntahan niyo. Ayun! Basta importante, bilang isang veteranong kumakain ng pagkain Bisaya, 9 ang binigay niya. Yan. 9 dahil gusto ko kayong pumunta rito para mabuo natin yung rating na 10. 10. Ayun. Kayo lang pala yung missing 1%, mga kabalen. So, kababayan. Chicken House muna! Alright, so, ayan. Enjoy na muna namin itong mga pagkain namin, no? Kasi talagang napakahirap kumain ng dumadaldal. Kaya kailangan focus kami dito sa pagkain na to. So, kain muna kami mga kabalen, till our next vlog. Salamat sa mga lahat nag-stay tuned. Patuloy na sumusuporta kay Kabalen in Canada, kay Sir Sok at kay Sir Benji. And once again mga kabalen, this is MJ Mendoza and you are watching Kabalen in Canada. Bye-bye!